Welcome to Gabaldon Building here at Vinzons, Camarines Norte. Gagi pare, legit yung lugar na to because itinayo pa ito noong 1930. Broskis, legit, this is a very special place because aside sa napakagulpi na niyang inagihan and all like bagyo, lindol, war and all, this is currently being converted into a heritage and educational site. Ibig sabihin lang nito broskis, magiging star nito ng napakaraming pieces na magbibigay sa atin ng kwento about our past. And so ugma because nandito ako ngayon sa Vinzons Heritage Educational Museum. Nako gagi pare, like this one will be a premier museum sa province natin in the making. This will be the istaran of our history, of our culture, of our tradition, at lahat ng mga kwento natin sa past gagi pare. Like, pero syempre para to help them preserve these stories together with our broskies from BOAS, we will treat these legit na mga kapis windows para iwas anay or like super alloys talaga. Kasi yun yung number one na nakakasida sa mga ganitong klaseng buildings like mga gawa sa kahoy na buildings. So ibahan niyo ako together with BOAS, gagi parang nag-i-irritok yung dila ako. Together with BOAS para ma-preserve natin yung ganito kagandang lugar and all. Buti na lang, BOAS Pest Control offers a comprehensive treatment for anays para legit hindi na bumalik yung mga nakakangibrahaw na anay. We started the process by an ocular. Siyempre, chinek muna ng mga taga-BOAS kung anong klaseng anay yung mga nandito para effective yung bulong na ilalagay nila. They now installed the Xterra above ground stations para legit na ma-eliminate yung mga termites dito sa loob ng museum since gawa pa naman siya sa kahoy. After few weeks, ay nako gagi pare, nandyan sa loob niyan yung mga na-trap at nagkagaradan na anay. They also sprayed some bulongs para magkagaradan na talaga yung mga termites outside the area and syempre in our case, dito sa mga kapis windows para hindi siya magkasirida and all. They also offer quarterly check-up broskies para ma-ensure talaga na safe na yung area sa termites. And here comes phase 2! To ensure na talagang hindi na babalik yung mga annoying alloys na yan, nagkaroon din sila ng termiticide, soil injection para legit wag nang bumalik yung mga annoying alloys na nakakasida dito. Oh, 'di ba? Very comprehensive. At gagi pare, mga experts ang humahawak lahat niyan. Wow, thank you so much BOAS Pest Control. No more anays na legit na nakakangibrahaw talaga. And because of that, mas mauugma tayo na mag-look back sa history and past natin. Till our next barag-barag mga broskies, bye for now!